4x12 mga idol. Yun. 4x12. Ang gulong niya, grabe. Mapapawaw ka talaga. So punta tayo dito sa dashboard niya mga idol. So ito yung dashboard niya, digital. Napakalupit yan mga idol. So kung gusto nyo makita personal tong Rossi Karosa 200 ay punta lang kayo sa malapit na branch ng Rossi sa inyo mga idol. So dito tayo sa ilalim mga idol, gagapang tayo. Yan yung radiator, ang laki oh. Yung differential niya dito ba. So ito yung likod. Ito namang sa harap. Ay, grabe. So yung tinuro ko dyan idol, yung foot brake. Atras at sa harap na yan idol. Dito naman clutching yan mga idol. Yung tinuro ko handbrake yan mga idol. Ito namang sa gitna para atras reverse. So ang sabi ni ma'am 170,000. Yan, nahiya pa. Shout out sa inyo dyan in Salvador branch. Napakalupit. Salamat sa pag-entertain madam. So ukay-ukay ko yan mga idol. Ang kapal ng metal dyan. Ay grabe, di ka mag-titi. So tapos dito sa ilalim yung chassis niya, oh tingnan. Anong tawag dyan? Yan. Di wala yan sa iba. Grabe ang kapang ko dyan para makita lang ang yung ilalim. Pagkasulit. Maraming salamat sa panunod mga idol. Bye!